Hi! Hello, good morning po. Welcome back again to my channel. Sa lahat po na hindi pa nakakapag-subscribe, just subscribe, search my name, DANFRONDA. Dan from Dan. Tapos po nakita nyo po, click na lang po. Thank you! Ngayon, ang ating ito-content for today is may mga nagbigay ka sa akin ng gift. Mga bag. Marami yun. Mag-unbox ako ng mga bag. Authentic na bag. Like Chanel. Ayan. Chanel. Bigay ito ng mga sponsors ko, mga friends ko. Natutuwa daw ko sa akin. Kasi ano. Gift ako. Short. Ayan. Open na natin. May back. Maganda yung pagka-back. Yung mga nakalagay doon na charot-charot. Meron siyang dust bag. May dust bag siya. Yan. Oops. Medyo mabigat. Mabigat siya. Happy salamat sa nagbigay. Salamat. Kung sino ka man, ayaw mo pangalan. Bahala ng Lord sa'yo. At ito, may ganito siya. May chuchu. May mga resibo. Naka-sale pala siya. Ay, ganito siya, oh. Chanel Chuchu Islabu. Siguro, ano to? Resibo siya, parang paper. May mga... Meron siyang ano, sapat na kasarapan. Ayan. Ayan lang, karga na. Going back to the bag of Chanel. Open ko na. Charan! Ay, wow! Ay, perfect! Ang ganda ng texture ng Chanel. Leather na leather siya. Leather talaga siya. Siyempre, pagka-leather niya is makislap, glossy. Yan, nakikita mo ba? Yan ang gilid. Kasi yung likod niya. Ang dami kong ginagawa. Ayan, ino-open ko na siya. Ang haba ng ano niya. Ang haba ng tali. Yung pa nga para pag ginanyan mo, kasya siya. Ganda. Ganda. Tapos, ang texture po nito, actually, yung materials na ginamit is very bongga, very quality talaga siya. Makapal yung bakal niya. Saka, stainless yung bakal at yung leather. Soft leather na glossy. Ayan. Detalyado talaga siya. Ang saya. Salamat, Ma'am Sheila Marquez. Siya po nag-sponsor sa natutuwa kasi siya. Yan po, si Ma'am Sheila po, nasa SAU po siya. Si Madam Sheila. Yan po, mabait po sa akin yan. Actually, last time nung nagturo ako sa Lantern Parade, binigyan nila ako ng regalo. Asan yung regalong yun? Yung quintas? Sa akin ba? Sa akin ba? Kung naman, ala, ang quintas? Nag-NT ba? Ay, yung parang ko. Nasa akin yung kapakuha ko lang. Wait lang ha. Ayan, naka-open na siya. Ito yung opening niya. Actually, na-ignorante ako kanina sa opening. Hindi ko alam. Kaloka. Eh, di ganyan siya. Akala ko pinipindot-pindot ko ayaw lumabas. Ignorante ko na ito first time. I-twist mo lang siya pa counterclockwise. Open siya. Pag open, ganda no. Ganda pa din. Ganda pa din po siya. Tingnan. Ang saya. Ano po? Ayan. Tapos, makikita nyo sa loob, may serial number siya. May etiketa. Ayan. Oo, may etiketa siya. Ito po yung niregalo niya sa akin last time. Ito po. Actually, hindi ko po siya sinusot kasi ayoko mawala, ayoko magtupa. Gusto ko, tinatago ko siya. I will keep it always. Yan o, bigay ni Madam Sheila Marquez. Ang Stella Department ng SAU. Thank you, ma'am. Sana marami pang susunod. Ayan. Going back sa ating bag na binigay ni Madam Sheila. May pa-surprise pa sa loob. May ganito. Ang ganda. Ang ganda ng materials niya. Para siyang, alam niyo yung blanket.
Ano yung blanket na texture, yung mga ganun, makapal. Ayan. Tapos, maganda rin yung quality. Ito, mayroon siyang ano, siguro nilalagay dito sa ano. Ilalagay mo dito. Sa ganito. Tapos may nakalagay din sa may zipper ng Chanel. Kaya, tapos bubuksan ko siya. Ayan, paglagyan ng coins. Para hindi ka bukas ng bukas. Ganda. Yan. Yan. Papasok ko siya ulit. Ang ganda. Tapos yan. Ayan, ganda. Actually, kasya dito yung dalawang cellphone. Mga iPhone, diba? Tapos, konting camera at latex. Pwede na siya. Ayan, thank you. Ayan, ang saya. Ang saya-saya. Ang ganda. Chanel. Salamat dun sa supplier nito. Ganda. Ano naman siya, thank you. Yung susunod naman, i-unbox natin. Laki. Ganitong bag siya. Frst bag. Tawag siya. Yan. Buksan ko na siya. Ang happy. Kahit walang jowa, basta may ganito, happy. Ito naman ang nagbigay. Yung taga Dubai. Taga Dubai pa yung nagbigay sa akin ito. Friend ko din. Ayaw niya magpasayo kung sino siya eh. Basta pretty siya, Josa. Babaeng pawikan yung nagbigay. Ayan. Mark. Quality niya. Yung box niya kasi, maganda kasi, tinan mo, may Louis Vuitton, yung alam, medyo naputik konti. Pero anyway, maganda pa rin. Charan! Buksan ko na. Wow! May dust bag ulit. Louis Vuitton, chuchu. Yan. May ganito ulit. May ganito sila, Chuchu. Yan, mahal. 23,800 Hong Kong dollar. May ganito pa rin siya, authentic. Ano lang, may certificate, ganyan, karga niya, resibo, ang dami resibo. Ayan, tapos wala nang karga, ito lang, yan, lana. Sa gilid, buksan ko ulit ito. Sancharan, wow, sancharan, ting! Ay, wow, happy. Ala, ang cute. Ang cute ng hawakan. May tufian, mayroon siyang secret sushi na sa loob. Meron siya sa gilid niya. Lahat ng mga chain may nakalagay Louis Vuitton. Pati yung tornilyo niya may Louis Vuitton. May susi dito, may susi. Louis Vuitton pa din. Louis Vuitton. Actually, ang texture ng tela po niya, ang ginamit na material sa bag is para siyang maong na makapal. And then, lahat ng designs na makikita mo is burda. Actually, sabi sa akin ng isang amiga ko, charot, ang nakika-amiga, no? Mayaman kasi ako. Mayaman, charot. Ito kasi yun. Sabi nila, ang original daw, makikita mo, pag yung pattern is pare-parehas. Pag dito, ang pattern nila, ganyan. Pagpunta dito, ganun pa rin ang pattern. Ganun, pare-parehas ang pattern. May pattern daw, ay makikita mo yung original ng pattern. Kasi mga local yun. Tapos, sipura, actually, medyo maliit, pero cute. Tapos pag binuksan mo sa loob, ay, sling bag din siya. Pwede sling bag. Ayan. Ito yung loob. Tapos makikita nyo, may code ulit sa loob. May code ulit siya. May nakalagay na code sa loob. Pero siguro, pag nawala. Saka maganda yung covering niya sa loob. Ayan. Malambot. Tapos dito, makikita mo may nakalagay Louis Vuitton, chuchu. Tapos meron siya ulit zipper dito. Ayan. May paglagyan ng may super pocket. Saka malaki siya. Malaki. Wait lang. Papakita ko yung dito. Ayan. Charan. Ay, siya nakakasosyal. Diba? Ayan. Thank you po. Sana mayroon po susunod. Sana ano naman. Sana mas marami pa. Ayan, ito lang po yung bags na binigay sa akin. And I would like to thank sa mga nagbigay sa akin ngayong araw. Nagulat ako kasi tulog pa lang ako, naka-spot show. Tapos biglang may dumating na delivery. Nagulat ako ano yun. Tapos tignan ko, kala ko kanino.
Salamat po, Madam Sheila, sa bags na ito, sa Chanel. Chanel, baka naman, Chanel, baka pwede magbigay. Ayan. Salamat, Ma'am Shi. Siya po yung nagbigay sa akin nito. Ayaw niyang pangalanan, pero okay lang. Ito naman, salamat din sa nagbigay from Dubai. Thank you. I love you. Sana support palagi. And pagbubutihin ko pa yung mga gagawin kong vlog. Ayan, ito lang po. That's it. That's all. Thank you. Salamat. Maraming salamat sa panonood sa aking unboxing ng mga bags. Louis Vuitton and Chanel. Thank you. Bye-bye. Sa susunod ulit. Thank you.